And I'm back again mga Red Sam. Today is March 26, day 9 na dito sa Malaysia. Sa ano nila, naka-lockdown din kasi dito eh. Pang day 9 na ngayon. Kaya medyo nakakaboring din pagka guys, walang magawa sa bahay kaya sabagay po, marami namang pwedeng gawin pagka nasa bahay lang. Kahapon nga mga Red Sam, yung tropa, may ginawa kami kahapon dito. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan guys, kung nakikita nyo yung upuan na yan, yan yung pinagkaabalahan ng tropa kahapon para hindi maboring, para kapaki-pakinabang naman ng isang araw, hindi masayang. Tapos ito, nagluto rin kami ng spaghetti kahapon. Ayan, hindi pa nahuhugasan yung kaserola. Tapos ngayon ito, magluluto ako ng sinigang guys. Ayan, binabad ko muna sa tubig kasi ano yan, frozen. Tsaka meron kasi ito ditong ano eh, yung parang alugbati yata ito. Ayan guys, binabad ko sa tubig. Ayan, binabad ko sa tubig para hindi agad matuyot. Pang ano na yun mga Red Sam, pang isang linggong supply. Ay nako, Diyos ko puro de. Magkape muna tayo para hindi tayo maboring mga Red Sam. Meron tayong gagawin ngayon. Meron ako dito ito, gagawa tayo ng DIY na Bluetooth speaker. Ayan, tingnan nyo. Matagal ko na itong binili mga Red Sam sa Lazada. Ano to? Medyo mahaba kasi ang description nito mga Red Sam eh. Pero babasahin ko para sa inyo. Ayan, 6 watts amplifier plus BT 5.0 plus LCD screen plus hands-free mic plus recording. Hindi pa tapos, akala nyo tapos na. DC 5 volts wireless Bluetooth 5.0 MP3 decoder board, audio MP3 player module with 2x3 watts speaker, LCD screen, hands-free mic recording, USB, U-disc, TF FM radio 3.5mm, auxiliary line in MP3, WAV, WMA function. Ang haba no. In short, gagawa tayo ng Bluetooth speaker gamit tong ano na to, board. Yan, maliit lang mga Red Sam. So, para hindi tayo maboring, samahan na lang akong gawin to mga Red Sam. Let's go!
Pwede na mga retsam. Nabuo rin natin sa wakas. Yan. Parang totoo. Ayan o, parang totoo. So, meron tayong remote control, kaya lang wala siyang kasamang paano babuksan to? Release. Ayan na ito. Push. Release. Yan. Wala pa tong kasamang battery. Pero meron tayo dito. Yan guys, meron tayong battery dito. May sponsor na naman tayo dito. Shout out kay James Ray. James Ray Sinugbuan. Salamat sa battery. Yan. Salamat sa iyo James Ray sa pag-sponsor ng battery. Lagay na natin. Yun. Then, kailangan natin ng supply. Asan na yung power bank natin? A few moments later. So, ayan guys. Nilipat ko ng pwesto para kitang-kita. Gagamitan natin ng power bank as our power source. Baliktad. Ayan. Ayan, may power na. Mga retsam. Naka ano siya ngayon, auxiliary. Tapos meron tayong dalawang speaker dito guys. Pinalitan ko na yan ng wire gamit ang RCA. Saksak natin sa likod, sa right, sa left, sa puti. Ayan. Yan, testingin na natin guys. Na-miss ko to. It's the moment of truth. Unahin natin ang sa auxiliary. Gagamit tayo dyan ng stereo na 3.5mm jack. Saksak natin. Yan, okay ang ano niya, auxiliary guys. Sunod nating ite-testing ay ang Bluetooth. Meron tayong remote mode. Ayaw gumana ng remote guys. Manual muna natin. Saka na lang natin ayusin to. Ang susunod nating itetest ay ang kanyang Bluetooth guys. Bluetooth. Scan. Yan, okay ang ano niya, okay ang Bluetooth. Then ang isusunod natin ay ang sa USB. Yan, okay din ang ano niya, USB.
And then, ang susunod nating i-test ay ang sa micro SD. Baliktad. Dapat nakaganito. Yan, okay din ang ano niya. Okay din ang sa micro SD. Check naman natin yung sa FM. So, para to sa scanning. 胡彦斌跟 And I'm gonna recommend China 给谁的？ ministers. Yan, mag-i-scan yan guys. Hanggang sa pinakadulo. 108 MHz. Automatic niyang isi-save yung mga station. Yan, mga nakasave na yan. Kaya lang mga malabo. Yan guys, bali okay lahat. So yun guys, buti naman at hindi nagloko yung project natin ngayon. Lahat naman gumagana, lahat ng mga features niya. Maliban lang dito sa remote control. Ayaw gumana. Matagal na kasing naka-stock to. Baka nagkaroon na ng moisture sa loob. Kaya i-check na lang natin to guys sa susunod. Gagawa na lang uli ako ng video. Try nating i-check to. Try nating i-repair kung bakit ayaw gumana. So that ends my video for today guys. Bago nga pala makalimutan, ingat tayong lahat. Stay at home para kahit papaano maiwasan nating kumalat ang virus na kumakalat or maiwasan din nating mahawaan. So, stay safe mga Red Sam. Stay at home. And that ends my vlog for today. See you again next time.